Simulan natin ang araw ng linggo sa paglalaan ng ilang sandali upang manalangin. Buong pag-ibig at pananampalataya tayong tumawag sa ating Panginoon. Panginoon, buksan mo ang aking mga labi at pupurihin ka ng aking bibig. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O butihin at mapagpalang Panginoon ko, sa pagmulat ng aking mga mata at sa unang sandali ng umagang itong ibinigay mo sa akin, nais kong magpasalamat. Maraming salamat, Panginoon, sa umagang ito at sa buhay na patuloy mong ipinagkakaloob sa akin. Sa iyong kabutihan, patuloy mo akong itinataguyod sa araw-araw. Binubuksan ko ngayon ang aking sarili, ang aking puso at ang aking buong diwa upang tanggapin ang nag-uumapaw na biyayang iyong kaloob. Pinupuri kita, aking Panginoon, sa mga kahanga-hanga mong gawa. Maraming salamat sa patuloy mong pagkalinga at pagmamahal sa akin, sa aking pamilya, at sa aking mga mahal sa buhay. Isang malaking biyaya ang pagbibigay mo sa akin ng buhay na ito at isa na namang araw upang mahalin at mapaglingkuran ka. Panginoon, biniyayaan mo ako ng higit-higit pa sa aking mga pangangailangan. Binigyan mo ako ng pamilya at mga kaibigan na kumakalinga at nagmamahal sa akin. Ipinapaalala nila sa akin ang dakilang pag-ibig mo para sa lahat. Kaya Panginoon, hindi ako magsasawang magpasalamat sa iyo. Aking minamahal na Panginoon, kasabay ng pagpupuri at pagpapasalamat ko sa iyo, nais kong hingi ng iyong paggabay upang maging makabuluhan ang araw na ito. Panginoon, bigyan mo ako ng panibagong sigla, sipag at pag-asa sa bagong umagang ito. Buksan mo ang aking mga mata, ang aking puso at diwa nang lubos kong makita at mapahalagahan ang nag-uumapaw mong biyaya sa akin sa bawat sandali ng aking buhay. Sa iyong tulong at patnubay, gawin mo nawang mabunga ang aking mga paggawa sa araw na ito. Itulot mong maging matagumpay ang aking mga gawain sa araw na ito. Magampanan ko nawa ang mga tungkulin ko ng may buong katapatan at pagmamahal, nang sa pamamagitan ng aking mga salita at pagkilos ay madama ng mga tao sa aking paligid ang iyong dakilang presensya. Panginoon, patuloy ko ring ipinagdarasal na gawin mo nawa akong ligtas sa araw na ito, pati na rin ang mga mahal ko sa buhay. Manahan ka nawa sa aking puso nang mamuhay akong tapat sa iyo at iyong mga utos. Iniaalay ko sa iyo ang araw na ito. Tulungan mo akong makilala ka sa katauhan ng aking kapwa, nang sa pamamagitan nila ay maipadama ko sa iyo ang aking lubos na pasasalamat at pagmamahal. Aking Panginoon, tiwala ako na nais mo ang aking kabutihan. Kaya naman itinataas ko sa iyo
ang lahat ng aking mga pangangailangan, mga takot at pangamba, at mga kahilingan. Ipagkaloob mo nawa ang mga biyayang kinakailangan ko kung ang mga ito ay makabubuti sa aking kaluluwa. Aking maawaing Panginoon, dinggin mo nawa ang aking mga panalangin at kahabagan mo ako. Tiwala akong nalalaman mo ang aking mga pangangailangan at batid mo rin ang mga pagsubok at problemang kinahaharap ko. Masdan mo ang aking abang kalagayan at ako'y tulungan. Patnubayan mo ako at ingatan. Puspusin mo nawa ako ng mga biyayang kinakailangan ko sa araw na ito nang mamuhay ako ayon sa iyong banal at dakilang kalooban. Ipadala mo ang iyong Espiritu Santo ng lahat ng aking isipin, sabihin at gawin sa buong maghapon ay maging kalugod-lugod sa iyo. Muli, aking Panginoon, maraming salamat. Patuloy mo akong samahan, gabayan, mahalin at pagpalain. Sa iyo ang lahat ng papuri at pasasalamat, o aking Panginoon. O Diyos, Ikaw ang aking Diyos na lagi kong hinahanap. Ang uhaw kong kaluluwa'y tanging Ikaw yaong hangad. Para akong tuyong lupa na tubig ang siyang lunas. Bayaan mong sa santuaryo, sa lugar na dakong banal, Ikaw roo'y mamasdan ko sa likas mong karangalan. Ang wagas na pag-ibig mo'y mahigit pa kaysa buhay. Kaya ako'y magpupurit, ikaw ang pag-uukulan. Habang ako'y nabubuhay, ako'y magpapasalamat. At ako ay dadalangin na kamay ko'y nakataas. Itong aking kaluluwa'y kakaing may kasiyahan, magagalak na umawit ng papuring iaalay. Laman ka ng gunita ko, samantalang nahihimlay. Magdamag na ang palaging iniisip ko ay ikaw. Pagkat ikaw sa tuwina, ang katulong na malapit. Sa lilim ng iyong pakpak, galak akong umaawit. Itong aking kaluluwa'y sa iyo lang nang hahawak. Pagkat ako kung hawak mo, kaligtasay natitiyak. Sa pagdating ng umaga, ikaw o Diyos ang hanap upang sa araw na ito'y aking maging lakas. O Jesus, sa pamamagitan ng kalinis-linisang puso ni Maria, iniaalay ko sa iyo ang aking mga panalangin, mga pagsisikap, tuwa at paghihirap sa araw na ito para sa lahat ng intensyon ng iyong kamahal-mahalang puso, kaisa ng sakripisyo ng banal na misa sa buong mundo bilang pagbabayad sa aking mga kasalanan, para sa mga intensyon ng aking mga kamag-anak at kaibigan, at lalong-lalo na para sa mga intensyon ng Santo Papa. O Diyos ko, inihahandog ko sa iyo ang lahat ng aking isipan, salita, gawa at mga pagtitiis, at isinasamo ko sa iyo na bigyan mo ako ng biyayang huwag makasugat ng iyong damdamin sa araw na ito, at maglingkod sa iyo ng buong katapatan at sundin ang iyong banal na kalooban
sa lahat ng bagay. Ipagkaloob mo sa akin ang mga biyayang kinakailangan ko sa araw na ito. Si Kristo ang araw na hindi lumulubog, ang tunay na ilaw na nagliliwanag sa bawat nilalang. Tumawag tayo sa Kanya ng may papuri. Panginoon, Ikaw ang aming buhay at kaligtasan. Lumikha ng mga bituin, pinasasalamatan ka namin sa iyong biyaya, ang unang sinag ng bukang liwayway, at inaalala namin ang iyong pagkabuhay. Panginoon, Ikaw ang aming buhay at kaligtasan. Turuan nawa kami ng Espiritu Santo na gawin sa araw na ito ang iyong kalooban, at lagi nawang ang karunungan mo ang gumabay sa amin. Panginoon, Ikaw ang aming buhay at kaligtasan. Pagkalooban mo kami bawat linggo ng kagalakan sa pagtitipon namin bilang iyong bayan na nagkakaisa sa hapag ng iyong salita at iyong katawan. Panginoon, Ikaw ang aming buhay at kaligtasan. Mula sa aming puso, nagpapasalamat kami sa iyo dahil sa di mabilang na mga pagpapala mo. Panginoon, Ikaw ang aming buhay at kaligtasan. Tahimik nating idalangin ang ating mga pansariling kahilingan at pangangailangan. Panginoon, Ikaw ang aming buhay at kaligtasan. Bilang isang sambayanan ng Diyos, manalangin tayo ng may lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Amang makapangyarihan, dinggin mo ang aming dasal. Tulungan mong aming maunawaan ang iyong kalooban at maisabuhay ito ng buong pagtitiwala at tapang. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon, iligtas tayo mula sa lahat ng kasamaan, at akayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.